And now, it's time for SPG, as in Super Abangan Secret File. May gustong sumilip na almonds. Hi, DJ Raqi. It's me, Faith, once again. Yung may status na it's constipated. At yung babaeng hindi kagandahan, pero pinipilahan ng mga taong gustong guminhawa ang buhay. Nabasa mo ang story ko nung Feb 26, if I'm not mistaken. Akalain mo, no? Nakuha ko pang gumawa ng part 2. Ito, ang aking SPG, as in Super Abangan Secret File. Bago ko simulan ang kwentong SPG ko, gusto ko munang mag-thank you sa'yo, DJ Raqi, at sa mga nag-VM at nag-comment sa unang storya ko. Narinig ko lahat ng payo ninyo, especially ang payo mo, DJ Raqi. Nag-water therapy na ako, bagong buhay para hindi na laging bato ni Darna ang lumalabas sa aking puwet malu. Hirap din kasi kapag bato ang lagi kong nire-release para akong nanganganak ng normal. Sinunod ko rin yung isa sa payo ng kabisyo natin. Binabasa ko na rin ang pinakabutas ng aking puwet malu bago ko umpisahan ang slideshow. Effective naman, in fairness. Mabilis nga lumabas ang Jerbox. Hindi ko na kailangang scary. So, eto na nga, nangyari to kanina lang na umaga. Parang may mga butterfly sa aking tiyan na ikot ng ikot. Gusto ko sanang pigilan ang kilabot na nararamdaman ko. Parang feelings ba? Ganon. Sure. Basta malilate na kasi ako, DJ Raqi, sa trabaho. Kaya pinag-isipan ko kung ipupush ko talaga ang aking, alam mo na, sa outside world. Ayun nga, alam ko naman na itong Jerbox ko kahapon pa gustong kumawala. Oo, DJ Raqi, kahapon pa nito gustong silipin ang outside world. Pero nga ako si Juan Tamad, hanggat hindi sumasabog ang bulkan, hindi talaga ako magbabanyo. Yun talaga ang problema sa akin. Pag konting hilap, pakiramdam ko false alarm. Madalas, pag nakita ko na ang sign, yung kilabot, tsaka lang kakanta yung Jerbox ko ng please release me, let me go. Parang yung kanina, hindi na talaga carry. Dalawa lang ang pinagpilian ko. Ang options, malate ako o magpigil ang Jerbox ko. Siyempre, inuna ko na si Andrew Banyo Queen. Bihira lang naman ako malate sa trabaho ko, haler. Ayoko rin kasi na pagpasok ko tsaka ko lang i-release ang pangmatigasan kong Jerbox. Siyempre, gusto ko ang umaga ko yung refreshing. Kung dun ko pa isasambulat ang aga-aga, naku, parang pang-conjuring na yon ang aking mukha. So, pagkatapos kong umiris-kiri, parang bukol yung lumabas sa akin. Sa sobrang tigas. Parang gustong mag-angkas ng Jerbox kung walang balbas. Yung dugo ko mula talampakan na punta yata sa ulo ko. Sa kaadikan ko ngayon sa TikTok na sobrahan sa pag-iris-kiri, skiri. Sumakit ang wet packs ko, parang may gustong sumilip na almonds. Hindi ako sure pero sa takot ko, naghugas na lang ako ng matindi. Yun talaga ang dahilan kung bakit ako nakapakwento ng SPG. Kaya sa mga kabisyo natin dyan, wag kayong tamaring mag-release ng Jerbox para iwas bato ni Darna ang lumabas. Kaadikan ninyo ang pag-inom ng tubig. Muli, ako si Faith at ito ang aking pangmalakasan at ang aking pangmatigasan na SPG, as in Super Abangan Secret File. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka,
Mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.